Na-discover. Bakit kaya mapagbirhaan tayo? Bakit kaya sabay pa? Pareho kayo gusto, isa lang aking puso. Di ko naman kayang pagsabayin kayo. Bakit kaya sa tuwing nag-iisa, pareho ang mukha ang nakikita? Sino nga ba kaya sa inyo dalawa? Kaya ang puso ko ngayon Artista ni Nano. sa kabog na ang puso ko'y nalilito kung sino sa inyo. Oh, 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 ang isip ko'y gulong-gulo. Baca panggil. Sa Dilo. oh, oh, sino pa sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sana ang puso ng di tabalo. Yeah. Magaling pala siya, magaling siya tumugtog sa One Kulawin. Galing ng One Kulawin niya eh. Galing, no? One Kulawin niya pag narinig mo. Ganda. Galing talaga eh. Ayan na, One Kulawin na.